Mr. Jekyll Dulawan, ang tagapagsalita ng Fifth ID, nagsimulang i-lockdown ang buong kampo nitong nakaraang linggo, makaraang lumabas ang resulta ng nasa mahigit 70% ng isinagawang swab test sa aggressive community testing kamakailan. Malalang mahigit sa 1,000 noon ang sumailalim sa pagsusuri kung saan sa inisyal na paglalabas ng resulta ay mahigit sa 10 ang nagpositibo. Ariyan na pagdesisyon na noon ng pamunuan ng dibisyon na magsagawa ng mass testing matapos magpositibo ang isang personnel na nagkaroon ng exposure sa labas ng kampo. Sa ngayon ay hindi na muna tatanggap ng mga kliyente o bisita ang Fifth ID habang isinasagawa pa rin ang masinsinang contact tracing at disinfection sa mga opisina sa nasasakupan nito. Tiniyak naman ng tagapagsalita na sa kabila ng pagsasailalim dito sa lockdown ay patuloy pa rin ang pagbibigay serbisyo at operasyon ng buong dibisyon. Manipot, Tuguegarao City, 19 April, sa Lucon Radyo para Itiradyo, Pilipinas. Samantala, sa Western Visayas naman, sinisigurado ng Archdiocese ng Haro Iloilo ang istriktong pagpapatupad ng health protocol sa kapiestahan bukas ng Nuestra Señora de la Candelaria. Babalita si JP Hervas mula Iloilo. COVID Radio. #Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Sinisigurado ng Archdiocese of Haro na istriktong ipatutupad ang health protocols para sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria o Our Lady of Candles bukas Pebrero 2. Ayon sa Archdiocese of Haro, may koordinasyon na sila sa mga barangay officials at kapulisan para masigurong masusunod ang minimum health protocols katulad ng physical distancing, pati na ang pagsusuot ng face mask at face shield. Bukas may misang idadaos sa lahat ng parokya na saklaw ng Archdiocese bukod sa face-to-face at online na misa sa Haro Cathedral. Samantala, tinanggal na din ng Archdiocese sa mga nakagawiang aktibidad kagaya ng paapak ng imahe, pagprosesyon at ang pag-akyat sa balkonahe ng Haro Cathedral para mahawakan ang imahe. Si Nuestra Señora de la Candelaria ang nag-iisang Philippine Marian image na personal na kinoronahan ni Pope St. John Paul II. Ito ang patron hindi lang ng Haro kundi ng buong Western Visayas. Nagikan sa Iloilo, JP Hervas para sa Radyo Pilipinas. Sec Martin, yan po ang mga balita sa ating mga lalawigan mula rito sa PBS Radyo Pilipinas. Ako si John Mogol. Balik sa inyo sa studio. Salamat sa iyo, John Mogol ng Philippine Broadcasting Service. Dapat na raw pong ikabahala ng pamahalaan ang nakikitang mabilis sa pagtaas ng COVID-19 cases sa probinsya ng Cebu kung hindi ito maaagapan ayon sa pag-aaral na ipinalabas ng UP Octa Research Team. Maaari pa itong umabot sa 400 daily cases sa loob lang ng 2 linggo. Para ipaliwanag po yan, makakausap natin sina Dr. Guido David at Dr. Benjamin Co ng Octa Research Group. Magandang umaga po sa inyong dalawa. Yeah, good morning. Apo. Dr. Guido, can you explain to us kung ano po yung current situation sa Cebu Province pagdating po sa COVID-19 transmission sa lugar at gaano kaseryoso po ang sitwasyon nila doon? Actually, una nating tiningnan is Cebu Province pero nung may feedback na tayo, tiningnan natin ng mabuti in detail, more granular, and nakikita natin yung increase nangyayari sa Cebu City. Doon yung karamihan ng new cases. In fact, ngayon, they're averaging sa Cebu City more than 90 cases per day over the past week. Ang reproduction number nila sa Cebu City is 1.7, positivity rate is 7% and tumataas. Ang indicator nila na okay is yung hospital occupancy is mga 30%, pero yung attack rate sa Cebu City is nasa 7.6 per 100,000, and it already puts it near the high-risk classification ng Department of Health. So, yun yung nakikita natin, patuloy siyang tumataas. And ang worry natin is baka ma-overwhelm yung healthcare at some point. So, remind lang natin yung mga citizens sa Cebu City to practice yung mga health protocols, social distancing, face mask, and face shield. Opo, para po kay Dr. Co, masasabi bang galing pa rin ang surge na ito mula po dun sa holiday celebration sa bansa? O tapos na po yung tinatawag nating holiday surge at posibleng naging masyado pong kampante ang ating mga kababayan kaya may pagtaas po ng bilang ng COVID-19 sa mga probinsya?
Well, it's possible that it could still be remnants from the holiday surge. Lalo na kung titingnan natin, medyo malapit pa din tayo doon sa timeline na yon. But Professor Guido is correct also when he pointed out that Cebu City alone is the area na medyo mataas yung primary mover ng mga kaso sa province of Cebu lately. There's another thing also that is worrisome because the replication is compared sa Disyembre, medyo biglang tumaas ang replication ngayon, ngayong Enero. So because of the presence of the variant already in the country, I think this is something worth exploring at the same time. We're not saying it is in Cebu. What we are just saying is medyo nakakabahala kasi medyo nagpas na din yung timeline unless what we are getting from the Department of Health are medyo late data also, no? Kasi pwedeng yung datos na dumarating sa kanila, yung mga nakaraan pa, ngayon lang nila nire-report lately. So the other variable there is yung medyo pagtaas. Yung medyo pagtaas is dahil meron na tayong presence of the variant in the Philippines. One thing that we will need to explore is the question of whether this is present also in the province of Cebu. Opo, para naman po kay Dr. Guido, kung sakaling hindi daw po maagapan yung pagtaas ng kaso sa probinsya, ano ang worst case scenario na pwede pong mangyari? Well, right now kasi yung rate of increase niya it's doubling more or less every 2 weeks and medyo mabilis yan. And these are similar patterns na observe natin sa Mountain Province. Kaya natin nasabi na this was an area of concern yung sa Mountain Province and nakita nga na may UK variant sa Mountain Province. So right now, if it follows that pattern, by after 2 weeks, baka nasa 200 cases per day na sa Cebu City. And this is a lot kasi this is about the numbers ng Cebu City nung nag-ACQ sila last time, nung around June to July. And I'm sure mas scaled up na yung health capacity nila ngayon. Their testing is more scaled up than before and they have the contact tracing infrastructure. Pero at the same time, 200 cases for a city like Cebu City, that is a lot already. I mean, to compare, Quezon City is averaging about 90 cases per day, and Quezon City has a much higher population compared to Cebu City. So Cebu City, nag-average na rin ng 90 cases ngayon. So they're about the same na in terms of raw numbers, pero mas malaking population ng Quezon City. Opo, Dr. Ko, sinabi po ni Cebu Governor Gwen Garcia na may surge man sa COVID cases sa probinsya, ay mababa naman daw po yung mortality rate at mataas din yung recovery rate, kaya walang dapat ikabahala. Mababang percentage lang rin umano yung active cases nila kung ikukumpara daw po dun sa 3.2 million population ng probinsya. Ano po ang reaction nyo dito? Well, that is good that their mortality rate is low, which means that the cases kasi may probably be due to contact tracing, which means that most of the patients that they are picking up are those that they may have contact traced or are actually mild cases. And that is good. But to compare apples and oranges, we always make sure that we have to remember that the 3.2 million people in the province of Cebu is Quezon City's population alone. So, tama si Professor Mito, when you talk about it and you look at the comparative data, yung 200 plus cases, nakakabahala kasi isang buong probinsya yon habang isang syudad lang yon sa Manila. Opo. Pero Dr. Ko, bukod po sa Cebu, ano po yung mga nakikita ninyong areas of concern over this past few weeks? Meron din po bang mga lugar na masasabing gumaganda naman ang sitwasyon sa laban dito sa COVID cases? Well, kasi
I have to wait for the data drop now of the Department of Health the following day because they don't announce anymore the top 5. So for yesterday's data, what we're seeing is mas medyo mababa yung kasos sa National Capital Region, and I don't know if Professor Guido will agree with me. Kasi mas konti talaga the National Capital Region is reporting about less than 20% of the total cases now in the Philippines, which is a very good sign. But the bad part there is that when I see the numbers na mahigit na 2,000 po yung mga kaso, alam ko na medyo mataas na sa iba't ibang karating probinsya at rehiyon. So yun yung mas nakaka-alarma. Maganda nga at mas mababa na sa National Capital Region. Opo. May tanong lang po si Red Mendoza ng Manila Times para po kay Dr. Guido. Ano daw po yung inyong reaksyon sa mga panawagan ng economic cluster ng gobyerno na i-MGCQ na ang Metro Manila soon? Ano po yung ina-expect natin possible increase pag nag-MGCQ ang Metro Manila nito nga nung Pebrero at irerekomenda pa rin po ba natin yung GCQ by next month? Yes, and before I answer yung question ni Red Mendoza, just like to add sa sinabi ni Dr. ko na things right now are medyo flat yung trend sa Metro Manila. I echo what he's saying. Kasi yung reproduction number in Metro Manila is 1, so it means hindi tumataas pero hindi rin bumababa. It's more or less stable, and we're seeing the same patterns elsewhere. So in fact, Cebu City and aside from maybe Pasig sa Iloilo, and right now just today we're also noticing an increase in Tuguegarao. So those are concerns. As for yung Metro Manila, I think it's too early to risk an MGCQ at this stage. Lalo na the vaccine rollout is about to happen. So unahin muna natin yung vaccine rollout. We understand yung economy, but the economy will recover more quickly once we start vaccinating more people, and that's why it's important for us to have this rollout program in place. It's also important na wala tayong surge nangyayari. We can't risk a surge while we're rolling out the vaccine kasi it will delay the process of vaccination, the rollout. Kung na-overwhelm yung hospitals natin and yung mga doctors, nagkakasakit. So it's better na we keep it status quo. I mean, it's probably just going to be only a few months when you start ng vaccine rollout. And then once we have that, it would be easier for us to talk about relaxing the economy even further. Opo. Para po kay Dr. Ko, 1 year after ng unang kaso po ng COVID-19 sa bansa, masasabi ba na ayon po sa mga datos na naging sapat po ang response ng gobyerno sa pandemya? Well, considering kasi the limitations na meron tayo sa ating bansa, I would probably say that the lockdowns are the only measures that we were able to utilize. However, I think we need to revisit kung ano ang dapat natin i-improve doon sa ating mga health protocols para ma-improve natin ang both the economic and the health sector. Kasi the longer the lockdown is, I know that the economy is also on the front line na natatamaan dahil dito sa pandemya to. So I think we need to revisit, and the IATF may need to recalibrate and find out what are the better measures. And I echo Professor Guido's statement that maybe the vaccine rollout is something that we are all looking forward to. The next part of the program is to encourage more people to get immunized and to get vaccinated. Kasi as we all know, na the vaccine hesitancy is quite high currently. And mahirap po i-control ang pandemya pag masyadong marami po ang nagkakasakit. So we have to bring and make sure we keep the numbers down, we bring down the numbers as we roll out the vaccine program. Opo, Dr. Guido, ito pong pag-lift naman ng travel restrictions sa higit 30 na bansa na may UK variant. Simula ngayong araw, ano po yung magiging epekto nito base sa inyong pag-aaral?
Well, yung travel restrictions, yung pag-lift niyan, it definitely carries a lot of risk. And while we support what the government's decision is, at the same time, we are aware na it carries some risk. Of course, we all are also aware na we can't have a travel ban forever, especially sa mga returning Filipinos. And right now, what we have to focus on is the implementation of yung border controls natin, making sure that yung passengers comply with the mandatory quarantine period and yung testing is done. Kasi ang nangyari before, we were testing once and then pag negative sila, sometimes I think nakakalabas na yung mga travelers. But it turns out that sometimes they test negative on their initial test kasi yung viral load nila is low at that point in time kasi maybe kakakuha pa lang nila ng virus from other sources. And then after a few days, they build up the viral load and then they start showing symptoms. So kaya important na they could either have a second test on the 4th or 5th day, and then if they don't have the second test, they have to have the mandatory quarantine period. In fact, in other countries, it's 21 days. Pero sa atin, 14 days quarantine period. That observance strictly. It's the strict implementation. And if we follow those strictly, it's possible that we might not have the expected surge or increase in cases if these are followed to the letter. Opo. Para po kay Dr. Ko, may projection na rin po ba kayong ginagawa kapag dumating na yung bakuna ngayong buwan? At ano po ang sa tingin nyong magiging senaryo? Well, number one, ang pinagdadasal natin lahat, sana dumating muna yung bakuna. Tapos marami magpapabakuna. Kasi yun lang naman there are only two endpoints to the vaccine. Tatandaan natin na yung herd immunity ay hindi po pwedeng mangyari sa COVID vaccine. Ang dalawang endpoints na makikita natin dito ay na ginawa doon sa mga clinical trial ay number one is to decrease the severity of the infection. So kung mababawasan yung pagiging severe ng infection, kung sakali magkaroon tayo ng COVID, ay magandang senyales yun kasi that means that we will have less deaths, we will have less people that will get severe infections and will need hospitalization. So that's one of the most important parameters. And of course, second is that they don't get sick. Opo, kunin ko na lamang. So that's the second hopeful endpoint that we have. Opo, kunin ko na lamang po parting message po sa inyo ni Dr. Guido and Dr. Ko. Unahin ko po si Dr. Guido. Yeah, so just a reminder na the virus is still here, and whatever happens, whether we have the original variant or the new variant, it doesn't really change our approach to the way we manage the pandemic. Dapat continued implementation of health protocols yung gagawin natin, continued compliance. So let's all wear the face mask and the face shield when we go out, practice social distancing, avoid large crowds as much as possible, and then i-limit natin yung time natin outdoors kung hindi naman necessary. I mean, we're not advocating for any type of lockdowns sa places na yan. I mean, it's a decision of the local government. Yun nga, our concern is mostly a reminder to the public to be extra mindful of the of the health practices and to be vigilant. Opo, Dr. Ko? Kahit na po may bakuna na tayong darating o magkakaroon na tayo ng immunization program, ay importante pa din na tandaan natin yung apat-apat na sinabi ni Professor Guido a while ago. That's vital dahil the vaccine is not a guarantee that you will not get COVID. It will just make it milder. And hopefully, it is effective enough for us not to get it. That's the best case scenario. But in any event, we have to remember
that the pandemic is still around. We still do not know a lot about it, and that there are still a lot of variants that are affecting the outcome globally. So, importante po na yung nandito nga sa inyo, mask, hugas, iwas. Yan ang pinaka-importante sa ngayon. Okay, maraming salamat po Dr. Guido David at Dr. Benjamin Ko mula po sa Octa Research Team. Maraming salamat po, mabuhay po kayo. Salamat din po. Samantala, lumampas sa 2,000 ang nadagdag na kaso ng COVID-19 sa bansa base sa pinakauling tala ng Department of Health kahapon. 11,653 naman ang mga bagong gumaling mula sa sakit para sa kabuuang 487,551 recoveries, habang 80 ang nasawi na umabot na sa 10,749 na mga namatay. Sa kabuuan, nasa 525,680 na ang kaso ng COVID-19 sa buong kapuluan. Ang mahigit 1,000 or 2,103 new cases kahapon, ang ikalawang araw na mas mataas sa 2,000 ang natatalang reported cases. 27,318 cases ang nanatiling aktibo o yung mga hindi pa gumaling mula sa COVID-19. Ito ay 5.2% ng total cases. Karamihan sa mga kasong ito o 87.7% ay mild cases lamang, 5.5% ang walang sintomas, 3.3% ang critical, 2.8% ang severe, samantalang 0.60% ang moderate cases. Mula po ngayong araw, February 1 hanggang February 28 ay nakapailalim sa General Community Quarantine ang mga lalawigan at ilang syudad sa Cordillera Administrative Region, bilang ang Abra, Apayao, Benguet, Baguio City, Kalinga, Ifugao at Mountain Province. Naka-GCQ pa rin ang National Capital Region, ganoon din ang Batangas Province, Tacloban, Davao City, Davao del Norte, Lanao del Sur at Iligan City. Samantalang nasa modified GCQ naman ang mga nalalabing lugar sa bansa. Kung muli sa publiko ang pagsunod po natin sa minimum public health standards, ang pinakamabisang paraan para labanan ang pagkalat ng anumang variant ng COVID-19, isuot po ng tamang ating face mask at face shield, sundin ang physical distancing at ugaliin ang regular na paghuhugas ng kamay. Para po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari niyo pong i-dial ang 02894-COVID o kaya ay 02894-26843. Para naman po sa mga PLDT Smart, Sun at TNT subscribers, i-dial po ang 1555. Patuloy rin kayo makabalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari niyo pong bisitahin ang covid19.gov.ph. Samantala, makibalita tayo sa Cordillera kasama si Jorton Campana ng PTV Cordillera. Magandang umaga, Jorton. Yan nga ang unang araw sa muling pagbabalik sa General Community Quarantine ng buong Cordillera Region. At dito naman sa lalawigan ng Benguet, tiniyak ng mga otoridad ang mahigpit na pagpapatupad ng mga GCQ guidelines. Naglabas ng localized GCQ guidelines ang lahat ng local government units sa Benguet para sa pagpapatupad ng mas mahigpit na community quarantine. Kaugnay nito, umaapila ang mga opisyal sa mga residente na sumunod sa minimum public health protocols at mga guidelines na sa muling pagbabalik ng GCQ sa Cordillera. Bukod sa GCQ, ay ipinatutupad din ang temporary restricted access sa pagitan ng Baguio City, La Trinidad, Itogon, Sablan, Tuba at Tublay o ang tinatawag na Bliss Area. Simula ngayong araw hanggang sa February 15 ay mas makokontrol ang galaw ng mga tao para lamang sa mga essential travels. Kailangan kumuha at magpakita ng medical clearance ang lahat ng papasok sa Bliss Area.
Ayon naman sa mga opisyal ng lalawigan, hindi ito pagpapahirap sa publiko, ngunit ito ay hakbang upang masugpo ang pagkalat ng COVID-19 sa komunidad. Ipinatupad ang bagong protocols dahil sa patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases sa Baguio City at ilang bayan sa Benguet, matapos din na matuklasan ang isang nagpositibong kaso ng COVID-19 UK variant sa may La Trinidad, Benguet. Ngayon ay isa sa mga binabantayan ng mga otoridad ang mahigpit na pagsunod ng mga establishmento dito sa lalawigan ng Benguet sa mga minimum public health protocols at ipinapaalala naman ng mga otoridad na bawal pa rin or bawal muna ang pagsasagawa ng mass gathering sa ilalim ng GCQ. At yan muna ang balita live mula dito sa lalawigan ng Benguet. Jorton Campana ng PTV Cordillera para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Jordan Campana ng PTV Cordillera. Mamaya po makakapanayam natin si Chair Prospero de Vera sa pagbabalik po ng public briefing #LagingHandaPH. Kaya natin to. Kaya natin to. Sa muli nating pagpasok sa ating mga opisina, narito ang ilang mga gabay pangkaligtasan upang masugpo ang paglaganap ng COVID-19. Hikayatin ng lahat na laging magsuot ng face mask at face shield sa loob ng tanggapan. Ipatupad ang tamang physical distancing. At iengganyo ang malimit na paghuhugas ng kamay at paggamit ng disinfectant. Paalalahanan ng lahat na laging i-disinfect ang kanilang mga workstation at huwag mag-share ng mga personal na kagamitan. Hinihikayat din ang mga malalaking kumpanya na magbigay ng shuttle service sa mga manggagawa at magtakda ng minimum health standards sa loob ng sasakyan. Siguruhin na may sapat na ventilasyon sa loob ng opisina at mga shuttle service. At magtakda ng mga smoking area na may divider o individual booth. Dapat din mag-conduct ng mga webinar o training para sa COVID-19 prevention ang Occupational Safety and Health Committee ng tanggapan. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Yung restrictions na lifting the age of 10 to 14 age group sa MGCQ areas, I am compelled. Ang akin is a precaution because there was strain discovered in the Cordillera that is very similar to the strain dito sa United Kingdom. Balik ko kayo sa bahay mo na. Takot lang ako kasi itong bagong strain strikes the young children. Tandaan ang tamang paraan ng paghuhugas at paglilinis ng kamay upang makaiwas sa iba't ibang karamdaman. Basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Unang sabunin ang mga palad at ang likod ng mga kamay. Kuskusin na maigi ang pagitan ng mga daliri at maging ang mga kuko. Isunod ang pagitan ng mga hinlalaki at kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. Banlawang mabuti ang mga kamay sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporto po ako kahit konti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan na po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Kaya natin to.
kaya natin to. Kadali. Sa balitang edukasyon, pinayagan na ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ng IATF ang pagsasagawa ng face-to-face classes sa mga medical-related courses sa MGCQ at ilang GCQ areas. Ito ay para umano masiguro rin ang sapat na bilang ng mga health practitioners na susi sa pagsugpo ng bansa laban sa COVID-19. Para pag-usapan yan, we have on the line Chairperson Dr. J. Prosperidad de Vera. Magandang umaga po sa inyo, Chairman. Call, tawag ko tro. Magandang umaga, Sir Martin, at magandang umaga sa lahat ng nanonood sa iyong programa. Okay, pag-usapan natin itong target date na kung kailan asahang magre-resume ang face-to-face classes para sa mga medical school at medical-related courses sa MGCQ at GCQ areas. Ano-ano po? Una sa lahat, ang inaproban ng Pangulong Duterte ay ang una, yung limited face-to-face classes ay limitado lamang sa medical and allied health sciences. So kasama dito ang medicina, nursing, physical therapy, midwifery, medtech, public health, etc. Doon lamang sa mga subject na hindi pwedeng i-deliver virtually. Ibig sabihin mga subject na kailangan talagang ang estudyante ay maki-interact halimbawa sa pasyente. No? Pangalawa, ito ay limitado sa MGCQ areas at sa mga eskwelahan sa GCQ areas na ang kanilang mga estudyante ay nagte-train doon sa COVID-19 hospitals. Ikatlo, limited sa mga estudyante 20 years and above. So ito yung mga third year and fourth year students na. At ikaapat, hindi automatic na lahat ng eskwelahan ay pwedeng magbukas. Sila ay mag-a-apply sa CHED at i-inspeksyonin yung kanilang mga eskwelahan kung tama ang kanilang pag-retrofit, kung sila ay may koordinasyon sa local governments, at kung inoobserbahan ng health standards do sa kanilang eskwelahan. Panglima, kung merong infection, ito ipasasara ng komisyon hanggang malinis at maayos yung problema. At panghuli, yung mga hindi ito sapilitan. Ibig sabihin yung mga estudyante na ayaw mag-face-to-face, kailangan bigyan ng alternatibo ng mga pamantasan. Kaya dapat sila ay mag-konsultasyon sa kanilang mga estudyante at mga magulang. No? Handa na yung mga private schools dito dahil bago pa man aprobahan ni Pangulong Duterte, kami tuloy-tuloy na nag-meeting at nag-aayos ng mga guidelines. Yung iba sa kanila ay na-inspect ko na mismo, kami ni Secretary Galvez, ay na-inspect namin yung retrofitting ng facilities at yung tinignan naman namin ay pasado sa aming assessment. Kaya ngayon, nag-a-apply na yung mga eskwelahan sa mga regional office ng CHED at isa-isa silang bibisitahin, no, ng komisyon. So, kailan ito magsisimula? Doon sa ibang eskwelahan na naghanda early on, ngayong second semester ay magsisimula na sila. Halimbawa, yung Our Lady of Fatima ay matagal nang nag-retrofit, ng 1 taon pa. Kaya sila handang-handa na. Yung mga iba, hindi pa sila pwedeng magsimula hanggang aprubahan sila ng komisyon. Ilan po itong eskwelahan na magbubukas at tuloy-tuloy pa ba ang application para sa ibang universidad? Oo, tuloy-tuloy. Hindi natin alam kung ilan ang magbubukas ng limited face-to-face kasi i-inspeksyonin pa sila. Yung mga iba, nagsabi na sa susunod na school year na sila magbubukas ng limited face-to-face. Yung mga iba naman, handang-handa na, naghihintay na lang ng inspeksyon ng komisyon at yung local IATF. Kahapon ay galing ako sa Tarlac at kasama ko yung local IATF. Nagpunta kami sa isang eskwelahan doon para kausapin sila, tingnan kung paano gagawin na retrofitting. Siguro within the next 2 to 3 weeks, malalaman natin kung ilan ang ma-approvean.
So simultaneous ito na bibisitahin ng CHED Regional Office at yung local IATF at tingnan natin kung ilan yung makakapasa. Paano masisiguro ng CHED na ligtas para sa mga estudyante ang gagawing face-to-face learnings? Kasama yan doon sa hahanapin sa retrofitting. No? Doon sa aming binisita ni Secretary Charlie Galvez, yung Our Lady of Fatima University sa Valenzuela, San Fernando, Pampanga, at yung Holy Angel, tinignan namin yung mga signages, directional signs, yung pag-akyat, pagbaba ng mga estudyante sa elevator at sa hagdan, yung pag-retrofit ng kanilang cafeteria, yung airflow, yung mga laboratory hanggang gymnasium tinignan namin. Doon naman sa aming binisita ay maganda ang kanilang retrofitting, no? Ang gagawin dito, kung merong infection, agad natin ipasasara yung eskwelahan hanggang maayos yung problema. So yun ang gagawin natin. So lahat ito ay sisiguruhin nating ligtas. Ang pinayagan na nagsimula na ay yung UP College of Medicine. In-approve niya sila ahead of time kasi yung kanilang base hospital ay Philippine General Hospital na napakahigpit ng health protocols sa PGH ngayon, kaya ang datos nagpapakita na mas mababa ang transmission sa loob ng PGH kaysa sa labas. Ibig sabihin, mas pwede kang mahawa sa labas ng PGH kaysa sa loob ng ospital dahil mahigpit ang kanilang health protocols. Kaya pinayagan ng mag-pilot yung mga interns at saka mga gagraduate na medical students sa PGH at wala namang infections hanggang ngayon. Ibig sabihin, nasusunod yung protocols na ginagawa ng ospital at yung College of Medicine. So babantayan natin itong susunod na 1 hanggang 2 buwan at tingnan natin kung paano pa natin masisiguro na talagang ligtas ang ating mga estudyante. Paano naman yung mga establishmento sa labas ng paaralan kasi ang mga estudyante tumitira sa mga dormitoryo o kumakain sa karinderya, sa kantin? Ano ang saklaw ng CHED dito? Yan kaya kailangan magkonsulta yung eskwelahan at local governments. No? Kaya hindi papayagan ng eskwelahan na magbukas ng limited face-to-face kung hindi nila ito na isasangguni at hindi sila umuupo sa local governments. Dahil yung labas ng eskwelahan ay jurisdiction ng local governments yan, kaya doon sa aming pinuntahan, halimbawa sa Valenzuela at sa San Fernando City, kasama na nilang, umupo na sila kasama ng local governments bago pa sila mag-apply sa komisyon at meron na silang mga protocol na pinag-usapan kung paano sisiguruhin yung kaligtasan ng mga bata. So yan ay kailangang upuan ng eskwelahan. Pagka yung local governments ay hindi sang-ayon sa pagbukas ng mga eskwelahan, ay hindi aaproban ng komisyon yan dahil tulad nga ng sabi mo, hindi lang yung loob ng eskwelahan ang kailangan nating siguruhing ligtas, pati yung auxiliary services sa labas ng eskwelahan ay kailangan ligtas din. Kaya't hindi pwedeng magbukas hanggang hindi naaayos yung koordinasyon ng local government at yung mga pamatasan. Puntahan natin si Yusek Rocky para naman sa mga katanungan mula sa media. Opo, magandang umaga po. Sir, tanong po mula kay Meg Adonis po ng Philippine Daily Inquirer. Ito po yung kanyang tanong. Are there any updates daw po about the joint monitoring group that was set to review the UP-DND Accord and what has been discussed so far? Wala pa. Ito'y pinag-uusapan pa lang. Siguro sa mga susunod na araw, baka may maganda na tayong balitang sasabihin sa media. Tinitingnan natin kung paano magkakasundo ang DND at ang UP
at mapag-usapan yung mga problema tungkol dun sa sinasabing UP-DND Accord. Alam mo, ang posisyon ko dito, very simple, no? Parehong UP at DND, sinasabi nila, importante ang academic freedom, it is constitutionally guaranteed. Pareho nilang sinasabi na importante ang welfare ng mga estudyante at pag-implement ng mga national laws. Kung pareho naman ang kanilang hangarin at pareho ang kanilang gusto, ang kailangan hanapin natin, bakit ba, ano ba yung hindi sila nagkakasundo? Yun ang hahanapin natin. So, pag sila'y nag-usap, baka naman magkalinawan kung ano talaga yung mga dapat pag-usapan, ano yung dapat iklaro, at yun yung ino-offer ng chair na tulong, na tutulong tayo na magkaroon ng dialogue sa pagitan ng pamunuan ng DND at pamunuan ng UP. At itong huling meeting ng UP Board of Regents na ako ang chairman itong nakaraang linggo, ganun din ang aming posisyon sa Board of Regents na i-maximize yung opportunities for dialogue para matignan natin kung nasan ba talaga ang problema. Opo, tanong pa rin po mula kay Meg Adonis, UP professors daw po have stressed that academic freedom was already defined in the Constitution. What is your response seeing that defining academic freedom was one of the goals of the joint monitoring group? Alam mo, yung mga nagsasabi niyan, ang sinabi ko po sa aking press release ay yung accord ay destined to be problematic. Hindi ko sinasabi na defective yung laman ng accord. Ang nakalagay sa accord ay mga pamantayang prinsipyo na napagkasunduan. Ang problema ay yung operational guidelines kung paano ito isasakatupad. Yun ang problema dahil nakalagay sa accord na meron daw joint monitoring team na sa pagitan ng UP at DND na sila ang magtitingin kung nasusunod yung kasunduan, kung may mga problema. Alam mo, 9 na taon ako naging official ng UP hanggang ngayon at 3 dekada akong faculty member. Wala naman ako narinig na kahit na isang meeting na tinatawag na accord na yan, na monitoring team na yan. Kung totoong madaling i-implement ang accord, bakit hindi nag-meeting? Bakit hindi nag-report sa Board of Regents yung joint monitoring team na yan? Ibig sabihin, yung mekanismo para i-implement yung accord ay mahina. At ang isa namang kasunduan, hindi naman yan nakataga sa bato na hindi na mapapalitan buong buhay. Nagbabago na ang mundo, nagkakaroon na ng extremism sa mga pamantasan all over the world. Kailangan ng isang kasunduan ay regular na rini-review, tinitingnan kung meron bang problema, kung merong hindi pagkakasundo, at ayusin yung pagkakasundo na ito. Paano mangyayari yan? Wala namang joint monitoring team ngayon. Yung mga mga kritiko na nagsasabi na natawag dito na walang problema. Alam nyo, ipakita, wala naman ako nakitang meeting o report ng joint monitoring team na yan. Itong nakaraang ilang taon. So, yan ang ibig kong sabihin na kung hindi malinaw ang operational guidelines, ano ang gagawin, talagang magkakaproblema lagi. So yung problema na lumalabas ay kailangan hanapin natin kung anong pinagmumulan. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Chairperson Popoy de Vera. Mabuhay po kayo. Maraming salamat din at mabuhay kayo. Pagpapatupad ng GCQ sa Davao City extended hanggang sa katapusan ng Pebrero 2021. Ang detalye mula sa ulat ni Julius Pacon. Mayong buntag, Secretary Martin, extended ang pinapapatupad na 24-hour liquor ban at curfew hours dito sa Davao City hanggang March 31, 2021.
Secretary Martin, kasunod ng pag-extend na ipinapapatupad na General Community Quarantine sa Davao City hanggang sa buwan ng Pebrero 2021, isang executive order ang pinalabas ni Davao City Mayor Sara Duterte noong araw ng Biyernes, kung saan partikular na ang EO number 5 series of 2021. Napapaloob nito ang kasalukuyan na 24-hour liquor ban at ang curfew sa EO 63 series of 2020. Layunin ng liquor ban na maiwasan ang exposure ng COVID-19 ng mga individual na posibleng makuha sa drinking session. Samantala, layunin ng pagkaka-extend ng curfew hour ay ang pagtulong sa mga otoridad sa kanilang anti-criminality efforts, pag-intensify sa terrorism, surveillance at anti-illegal drugs operation. Dagdag pa ng alkalde na kinakailangan din na makontrol ang kaso ng COVID-19 sa syudad dahil nasa full occupancy na ang COVID-19 bed sa Southern Philippines Medical Center o SPMC. Dahil ang Davao City ay mayroong 1,294 na active cases ng COVID-19 as of January 31, 2021. Secretary Martin, as of March 15, 2020 hanggang January 31, 2021 ay nakapagtala na ang DCPO ng 4,472 na violator sa curfew hours. Samantala, meron namang 757 na mga violator sa liquor ban. Latest mula dito sa Davao, Julius Pacot para sa Bayan. Maraming salamat Julius Pacot ng PTV Davao. Maraming salamat po sa ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Mabuhay po kayong lahat. Diyan po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Ako po yung lingkod, Secretary Martin Andanar ng DCO. Ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Hanggang bukas po muli dito lang sa public briefing, #LagingHandaPH. Kaya natin to. Kaya natin to. RPN, Radio Philippines Network Incorporated, DXKO. 13.68 sa bayan sa inyong radyo. RPN DXKO, ang Radyo Ronda